Pinoy Bus Driver TV. Advance on your take. Nasa kayo si Juan? Ibang takbo na. Si Ampaw? Ayun, pauwi yun. Nasa kayo dito? Pauwi sa Bicol? Bicol. So, Kasi sila. ay, ano daw? Pero ba? Hello. Mga hapon na dyan, mga alas 2, alas 3. Alam ko, sa 13 na gabi na Lord. At mas lang ka doon ha? Gabi na Lord. Ako, lagay mo sa tinig. Juan. Akit ka sa kotse na pula. Birams. Bangan, Gamor Resort. Ano sa ito lugar na ito ba? Bago ang kapatid. Ay, nang lamig. Ay, naman. Tanawin, pinipasay, pinipika. Sa ato man na kape. Kape na pwede na. Okay, Lucas. Tama niya dito sa
Usawa yan. Nakita din usawa. Ha? Hindi na sa kanila yun. Yeah. Ikaw mo na. Nakadumdum ako. Ayun mo number 6. Si Ate na Jera. Siya, fish daw. Jera ko number 7. Hanap. Kuman? May mga bata. Yes, ako number 10 please. Pwede ba tagtaga ang tawag na tutuan? Oo. Pagkasa. Tagpagsim. Ang opisina na may sa asipan niya kao. Hindi at kao. Pero kung tugay-tugay, muna ako dito. Natuwa ba dyan sa ating nila mo? Ay, Ay, si Ate pakani. Imo sister. Nabuyang nila na mo. Mama niya po. Nakabutan siya lang. Tasan. Nila. Siya po kaya di ka abutan. Tawag na mo galit ang One man sa dapat shoot. Beda ito na di mo sakit sa likod.
Chevy. Log-log. Thing. Bilang sa for charge.
Wait, right. Siguro. Wala. Bagay lang, bagay. Ay, naku, kuya. Kaya paliwanag ko sa kailangan. Dalawang kilometro.
Yan. Wala nga ko. Yan. Natin ko. Wala na yung mga kambing ng tumpang. Kasi yung kambing ay ayaw manok. Isa malaki. Tugtinuan tayo.
Laki.
Oo, marami yan. Minsan, Ano lagay? Lagay.
Walang ragay dito, ragay. Ha? Lang. Ha? Ihi ka? Ayan, puno ng sebo. Di mo naman pigilan? Patay. Sige lang po, pagbigas lang po. Hindi sila dyan. Doon, David. Ingat lang sa David. Pili po yan, pili. Pili po, pili. Pili. Pili ko po dyan. Pili.
Parang wala natin.
GRS northbound.
Oh, ganyan. Ako na ba? Yan.
saja. Nakaparking ito try. Mga kawayan. Tag. Main kali. Ayo. Ora.
trata de tres. September 7th.